Pangalan at uri, isang magandang usapan sa parke. Sa isang maganda at mapayapang araw sa parke, matatagpuan natin sina Faith at Ara, dalawang magkaibigang bata na masayang nag-uusap habang nakaupo sa isang bench. Ara, napansin mo ba kung gaano karaming mga bagay ang nakapaligid sa atin dito sa parke? Oo nga, Faith. Ang dami nila. Pero alam mo ba kung ano ang tawag sa mga ito? Oo, Ara. Ang tawag sa mga nakapaligid sa atin ay mga pangalan. Ano ba ang pangalan, Faith? Ang pangalan o noun sa Ingles ay isang bahagi ng pananalita na ginagamit upang tukuyin o tawagin ang mga tao, bagay, lugar, hayop, ideya, karanasan o pangyayari. Yung mga tao, bulaklak, puno ay mga halimbawa ng pangalan. Oo, tama ka. Pero mayroon ding iba't ibang uri ng pangalan. Mayroong karaniwang pangalan o common noun at pantanging pangalan o proper noun. Ano ba ang kaibahan ng karaniwang pangalan at pantanging pangalan, Faith? Ang pantanging pangalan ay tumutukoy sa partikular na tao, lugar, bagay o pangyayari. May tiyak na pagkakakilanlan. Ano ba ang mga halimbawa ng pantanging pangalan o proper noun para sa tao, Faith? Ang ating mga pangalan tulad ng Ara Lee at Faith Diggs ay mga halimbawa ng pantanging pangalan o proper noun. Lahat ng pangalan ng tao ay mga halimbawa ng pantanging pangalan. Pati bang mga pangalan ng mga hayop, Faith? Oo, Ara, tulad ng Hachiko na alaga kong aso, Muning naman na alaga mong pusa. Naiintindihan ko na. Yung para sa lugar naman ay Tacloban City, Maynila, Cebu. Ito ay mga pantanging pangalan. Oo, tumpak na tumpak. Sa Bulaklak naman ay rose, tulip, at ang paborito nating sunflower. Ikumusta naman yung halimbawa ng pantanging pangalan para sa pangyayari, Faith? Ang mga halimbawa nito ay ang Leyte Landing, EDSA People Power Revolution, Philippine Declaration of Independence, at marami pang iba. Kung ganon, ang halimbawa ng karaniwang pangalan ay bulaklak, puno, bansa, aso, pusa, paaralan, parke, mga pagdiriwang o selebrasyon. Tama ba, Faith? Nakuha mo, Ara. Ang karaniwang pangalan ay tumutukoy sa pangkalahatang mga bagay, tao, lugar, karanasan o pangyayari. Hindi ito tiyak o partikular. May naisip ako, Ara. Ano yun, Faith? Magkakaroon tayo ng pagsasanay tungkol sa mga pangalan. Handa ka na ba?
Oo naman, Faith. Okay, lalagyan mo lang ng check kung ang pangalang nakasulat sa talahanayan ay tumutukoy sa karaniwang pangalan o pantanging pangalan. Pagkatapos, tutukuyin mo kung bagay, tao, lugar, hayop o pangyayari ang bawat pangalan. Game? Game! Umpisahan natin sa leon. Ito ay isang karaniwang pangalan na tumutukoy sa hayop. Magaling! Ang papel ay isang tama karaniwang pangalan na tumutukoy sa isang bagay. Magaling! Leonardo da Vinci ay isang pantanging pangalan na tumutukoy sa tao. Tama. Ang Battle of Mactan ay isang tama pantanging pangalan na tumutukoy sa isang pangyayari. Magaling! Ang dagat naman ay isang karaniwang pangalan na tumutukoy sa isang lugar. Sunod, meron tayong lapis. Ang lapis ay isang karaniwang pangalan na tumutukoy sa isang bagay. Jose Rizal, ito ay isang tama pantanging pangalan na tumutukoy sa isang tao. Magaling! Ang dulag ay isang pantanging pangalan na tumutukoy sa isang lugar sa Leyte. Ang orchid ay isang pantanging pangalan na tumutukoy sa isang bagay. Ito kaya, ang YouTube ay isang tama, ito ay isang pantanging pangalan na tumutukoy sa isang online platform. Ano naman ang memorial ng kamatayan ni Jesus? Ito ay tama pantanging pangalan na tumutukoy sa isang pagdiriwang. Ang paaralan ay isang tama karaniwang pangalan na tumutukoy sa isang lugar kung saan ka nag-aaral. Ang bundok ay isang karaniwang pangalan na tumutukoy sa isang lugar. Ang Lego ay isang pantanging pangalan na tumutukoy sa isang bagay. Nakakatuwa ang pagsasanay na ginawa mo, Faith. Talagang natuto ako ng marami tungkol sa pangalan at mga uri nito. Maganda rin na may kasama akong makakwentuhan tungkol dito. Hanggang sa susunod na pag-uusap, Ara!